Hello mga paps, Mikay Car Accessories po ulit. Demo lang po natin. Nagkabit kami ng scooter car alarm. Santo Tomas, Batangas. Demo lang po natin. Remote auto start. Remote tool engine. At may emergency keypad. May manual po siya. Maglalak po siya pag hindi mo pinindot. Sabay may automatic lock unlock. Pag lumayo ka, automatic lock. Pag lumapit ka, automatic unlock. Sabay TRD push button. Automatic transmission. Demo na po natin. Apak brake. Hapak brake pagpapatayin din. Sabay kung nasanay po kayo sa manual, sa pindot buhay yung radyo, patay yung dashboard. Pangalawa, ignition on. Kung gusto niyo patayin muna bago niyo start, pwede rin po. Sabay hapak brake. Thank you for watching Mikay Car Accessories.